Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Norman, tubong Valenzuela at tambalanista since 2009. Akala ko talaga forever akong silent tambalanista. Tagapakinig lang, tagatawa. Hindi ko inakala na isang araw ay malalagay ako sa isang nakaka-frustrate na sitwasyon at kakailanganin ko pala ang inyong payo. Bago lang kami ng girlfriend kong si Chona, tambalan. Wala pang 1 taon. Pero sa maikling panahong kami, alam ko sa puso ko na gusto kong gawing pangmatagalan. Iba si Chona sa mga naging girlfriends ko dati. Marami kaming pinagkapareho. Pareho kami ng values, and ang tingin ko sa kanya, female version ko. Masaya na sana, kaso may isang asungot na pilit na pumapagitna sa relasyon namin. Ito yung BFF niya, na nakadiaper pa lang daw sila, magkaibigan na sila. Nung bago pa lang kami, napansin ko na lagi silang magkasama at wala siyang oras sa akin. Sinabi ko sa kanya to, kaya kinausap niya si BFF. Nagtampo ng matindi pero nabawasan ang pagkikita nila. Nagka-oras siya sa akin. Noong mga unang dates namin, laging kasama si BFF. Kinausap ko si Chona at sinabing gusto ko sana na kaming dalawa lang ang lumalabas minsan. Nairita sa akin si BFF. Pero noong mga sumunod naming dates, hindi na siya sumasama. Ang laki ng tipid ko. Pero joking aside, mas nagkakilala kami ni Chona kasi nakatuon lang ang pansin namin sa isa't isa. Hindi maiiwasan na nagkakaroon na kami ng hindi pagkakaunawaan ni Chona paminsan-minsan. Ang problema ko, lumalala yung maliliit na away dahil kay BFF. Kapag nagsumbong sa kanya si Chona at pinayuhan niya, yung payo niya parang gusto niya na maghiwalay na lang kami. Nakakainis kasi ang dami-dami niyang opinyon sa relasyon namin samantalang never pa naman siyang nagka-boyfriend. Saang dimension niya hinuhugot ang mga payo niya na laging laban sa akin? Pakiramdam ko, gusto lang talaga niyang mag-break kami ni Chona. And tingin niya siguro, inagaw ko na si Chona sa kanya. Tambalan, ano kaya ang mabuti kong gawin? Minsan kinakabahan ako eh. Parang kapag pinakasalan ko si Chona, pinakasalan ko na din ang BFF niya. Ayoko naman ng ganong setup. Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Norman. Okidoki. Hello sa iyo, Norman. Na naiirita dahil because may pa-third wheel na BFF. Ayan. Term niya nga, asungot. Asungot eh. Very Grabe 80s, naman diba? ang asungot. Parang Asungot ka talaga. Parang pangalan ni Chona. Very, very luma, diba?
Sorry na po sa mga Chona. Kasi parang feeling ko pag Chona, mga 40s up. Oo, parang feeling Yan yung ko, trend, usong pangalan ng mong ano. May classmate ka bang ang pangalan, Chona? wala akong kaklaseng Chona, pero meron akong mga kababata. Basta Na Chona ang pangalan. Oh, basta for sure pag Chona, mga 40 up. Wala pa akong kilalang Chona ng mga nasa 20s. So mga tita na talaga sila. Kasi, kasi feeling ko, partner ko nasa 20s is pangalan Chona. Parang babaguhin yung nickname. Hindi siya papatawag ng... Chons. Oo, correct. Mga ganon. O kaya... kung ano man, basta wag Chona. Diba? Sorry na sa mga Chona. Hindi sinasabi lang Yung kanina natin. siguro habang nung nadinig mo yung pangalan, natawa ka na. Natatawa ako. Pinipigilan mo lang. Kasi meron na, kasi etong si Norman, sa bagay yung Norman, parang feeling ko, Isa pa na damay din. may mga tito kasi kung Norman yung pangalan eh. So, very may edad. Charot. Nadamay din si Norman. nadamay niya si Norman. Ay, yung Ayan. Norman pwede pang ihabol sa panahon ngayon. Kasi sa bagay, may mga ganun ding ano. Pwede. Pangalan na bata Norman. pero yung Chona talaga. mahirap ipilit. mahirap ipilit yung 20s lang yung Chona. Very tita yung pangalan. Oo nga, no? parang si Norman kasi diba na sobrang in love siya kay Chona. Tapos nung pagkasabi ng pangalan na Chona, may imagination na kagad ako kay Chona. Oo, na-picture mo na Oo, ako na-picture ko nung na siya. itsura, Oo, ganon. correct. Tapos ito yung mga tipong pag nag-post sa Facebook ng selfie, mga 16 na selfie, pero parehas lang naman yung itsura. Tapos may sticker. Oo, meron. May pa-heart na tumitibok-tibok, Correct. di ba? Tsaka yung, di ba yung nauso yun? Kaya nauso yung kanta ni na di na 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 na. Ayan, Diba? oo. Mga tita, tapos mga itsura ng mga tita, tapos may very Chona Yung yun. mga pa-Care Bears Oo, na, correct. na effects. Tapos flowers, hearts, diba? Tapos neon lights, parang gano'n. Yan, Chona. Yan. Anyway. Sorry na sa... Wala pong ma-offend na pangalan, Wala. Chona. Napaka-thorough ng description namin tong kay Chona. Okay, si Norman, hindi niya issue yung pangalan ni Chona. Tayo na may issue. Kumbaga kasi yung pangalan Chona, totoo yun, nagkaroon kami ng Hindi pa po picture. tapos ha. Teka lang, may habol si May Chris. mga dagdag paliwanag pa po kami. Correct, may pahabol pa si partner. Baka lang may ma-offend. Yung nakikita lang natin na parang kasi batchmates namin ito, ay hindi nalalayo sa edad namin. Yan, yun lang yun. Tropang Kasi, 40 din to. Oo, kung merong Chona matatawa. na 13 or 21 years old. Eh di please, sabihin nyo na now. Para titigil na namin yung usapan na to. Hindi kami naman ni partner, kaya kami natatawa kasi mga kabatch, Oh, diba? batch Parang lang to. very Chona, very 40s nga yung name. Oy, paggamit nga ng asungot eh. Oo, Bihira diba? nang gamitin yan ngayon. Correct ka. Oo, wala nang Nung gumagamit 80s and ng 90s, asungot. oo. Apaka-asungot na ito. Baka nga hindi nag-alam ng Gen Z yung term na asungot, Na asungot, eh. oo. Diba? Unless merong tita dyan na Chona ang pangalan. Ginagamit pa yung word na asungot. So anyway, Oh. so ayan. So si Norman na naiinis sa asungot na BFF. Hindi ko alam kasi para ang mga naiisip ko kasi medyo masama eh. Para tuluyan na mawala yung BFF eh. Kaya hindi ko ma-share. Hindi ko ma-share kasi parang hindi masyadong maganda yung naiisip ko to sa BFF. Pero eto muna, bago si Norman and ang kailangan talagang kausapin dito si BFF. So sana si BFF nakatutok ngayon. O kaya kung ikaw ay nasa ganyang sitwasyon na pakasal na yung kaibigan mo, pinsan mo, may ganun na nakasama mo since birth, not necessarily friend, pwedeng kamag-anak, pwedeng pinsan na sobrang ka-close, tapos biglang nung nag-change na kasi nagka-jowa, tas yung jowa, lumalim, magiging asawa, ganyan. Kailangan lang talaga nating tanggapin na hindi natin forever kasama itong mga tao sa Chona. paligid natin. Oo, yung mga Chona ng paligid natin. Oo. At hindi lang ito parang it's also a lesson in life that malaki ang posibilidad. Meron, hindi naman not necessarily laging malaki. May posibilidad na kung sino yung mga kasama mo sa buhay mo, hindi mo naman talaga makakasama ng matagal na panahon. Maaaring sa iba't ibang dahilan. Katulad nito, ikakasal na. Yung iba mag-abroad. Yung iba
kinuha na ni Lord, mga ganun. So, people really truly come and go. Hindi tayo pwedeng forever na naka-attach dun sa isang tao. Yun, para kay BFF, lalong-lalo na kung masaya na si Chona, syempre kailangan namang, forever na lang kayo magkasama. Pwede naman kayo maging magkaibigan nang magkakaroon din kayo ng mga separate na your own individual lives. Diba? Yes. Pwede naman yun eh. Diba? So, ang mission dito, Norman, hanapan mo ng jojowain si BFF. Oh. Yan, ganun. Kasi sabi mo, NBSB, no boyfriend since birth. Oh. Makapagpayo, kala mo, Correct. ang daming nalalaman sa relasyon. Baka naman kailangan niya na din talaga ng pagkakaabalahan. Yan, Totoo na iba. Siyempre, for now, competition ka eh. Kasi for the longest time, si Chona yung kasama niya manood ng sine. Sa lahat ng mga ganap niya sa buhay, si Chona ang kasama. Tapos biglang, diba? Ang tawag din sa'yo ni Chona, ni BFF, asungot. Kala mo ba? Ikaw din ang asungot sa buhay nila ni Chona. Ganun. Ako, naiintindihan ko si Norman completely. And naiintindihan din natin yung BFF ni Chona. You are Totoo. both protecting your boundaries. Diba? Kasi totoo nga naman, matagal sila magkaibigan. Si Chona, ang perspective niya, gusto ko lang protektahan kung ano yung establish namin as best friends. Ikaw naman, as boyfriend, you're trying to protect your territory kasi nga girlfriend mo naman. Correct. Si Chona. So pareho nating naiintindihan. Siguro Parehong may tama. Parehong may claim, 'di ba, na parang akin 'to swerte, 'di ba, ang ganda ng problema ni Chona, pinag-aagawan siya ng dalawang Correct. mundo na parehong masaya. Actually, partner, pwedeng hindi rin maganda yung problema niya. Ang hirap din mag-balance, ha? Oo. Ang hirap Pwede, ding balansehin eh. Akala lang natin parang ganda problems naman to si Chona, pinag-aagawan ng oras, 'di ba? Pero sa totoo lang, ang hirap balansehin. Kasi parehong importanteng tao sa buhay niya. Correct. Pero tama yung sinabi mo, partner, na in this case, kailangan ipaalam ninyo kay BFF na ganito na yung senaryo. 'Di ba, sa pagkakataong ito. Tama 'yun. Protektahan niyo lang yung boundaries niyo. Pero dapat intindihin na may pagbabago sa mga Correct, na nangyayari sa magaganap. paligid. Totoo 'yun. 'Di ba? And this is the right time that you have to accept the change. Ano yung change na 'yon? Na hindi na single si Chona. Yes. Meron na siyang karelasyon at dapat maintindihan 'yon nung BFF na parang hindi naman pwedeng nakatali sa you forever. Correct. Nagbago na ang panahon. Yes. Ipaliwanag mo na meron ng boyfriend si Chona at kaakibat ng pagkakaroon ng boyfriend, maaagaw yung atensyon, maaagaw yung oras, yung lahat ng kung ano mang nakasanayan nilang gawin noong single pa siya. Mababagong lahat yun kapag may boyfriend na. Ganun. Siguro nakakaramdam lang ng selos, inggit, at the same time insecurities si BFF. Kasi siyempre, yung BFF niya may jowa na eh. Nakikita niya kung gaano kasi pag magkasama sila. Nakakaramdam ng selos siya na dapat sana yung enjoyment na yon o yung happy time na yon, silang dalawa ang nakakaranas pero hindi. Kaya nga 'di ba sabi ko, partner, ang mission ninyo hanapan ng jojowain yun si BFF para wala nang insecurity, inggit na maramdaman. Oo. 'Di ba? Ngayon, pag binigyan mo na ng boyfriend tapos ganyan pa rin. Ayan. Ay baka silang dalawa. Oo. Baka may mas malalim pa palang dahilan. Baka may lihim na pagtitinginan itong dalawa. Baka, hindi natin masasabi. Pero tama yung ihanap po ng boyfriend. Oo. Pwedeng pagkaabalahan Pwede. Na kung ano man. i-enroll diba? mo sa culinary. Correct, pwede. Kayo na ang bahala, pa-tuitionan mo. Kaya ipa-yoga mo, ganon. Para magkaroon ng peace of mind. Ganon. Oo, pangunawa sa buhay. Correct. Pinag-enroll, pinilit. Mag-yoga ka. Ganon, nang ma-relax. Well, para sa akin konkreto yun ha, na pwede niyong hanapan. Isa sa mga. Pwedeng i-deny niya na hindi niya kailangan, pero pwede niya rin namang i-try, di ba? I mean, kung... Sabi mo, inggit ka siguro sa amin, no? Huwag ganon. Selos ka, no? Nye, walang jowa. Lang niya, ikaw yung... Ang asungot talaga dito. Diba? Asungot ang dating eh. Ay, pag mga asungot ang datingan, ganyan dapat ang mga sinasabi. Wala. Wala ako naririnig. Ganon. Walang jowa, asaran ang ganap eh, di ba? Ayaw naman nating umabot ng ganon. Basta kailangan lang po natin, lahat po tayo, mga kabisyo, tanggapin na pwede talagang yung mga dati natin ka-close, hindi natin magiging ka-close. Alam mo,
alam mo Norman, it will take time. Mm-mm. Pero eventually mararamdaman din naman ni BFF. Mm-mm. Lalong-lalo na kapag ka nag-set na kayo na talaga ng boundaries. Na yung lagi mo sinasabi na, pag ganitong lakad, tayo lang talagang dalawa. Pag ganitong sine na ganito ang tema, tayo lang talagang dalawa. Mga ganun. Oo, dapat pagka ganun, eventually siya na din yung matututunan niya na din na na mag-move on at move forward. Totoo. Dadating din yung ganyang klaseng panahon. Sabihin mo Norman doon sa BFF, nanay ka ba niya? Yung nanay nga hindi ganyan eh. Lagi nakadikit eh. Hindi, linta ka ba? Ganon. Makabantay ka sa jowa ko Oo nga, Nanay guard ka ba? Oo. Ganon. Lagi binabantayan. Kung saan kami nagpupunta, lagi may issue sa'yo. Ganyan. O di naman kaya para talagang hindi na masyado siyang sumama. Alam ko na. Kapag gusto sumama ni BFF, laging siya yung taya. Pwede. Diba? Sipin mo yun, ang gastos, 3 kayo. Tapos dumating ka pa, Norman, asungot ka din. Ang dami mong extra rice in order. Diba? Pwede. Pwede. Madami ng konkretong advice ha. Yan, diba? Na pwede mong gawin. Parang lalong-lalala yung problema. Nakakalurking. Pero perfect Hindi, yung Alin, yung hanapan ng jowa? Hindi, yung Alin? definition na asungot. Kasi tingnan mo, every time na lumalabas pala, syempre sagot ni Norman. Kasi kakahiya naman eh. Libre na nga ni Norman, ang lakas pa ng loob ng BFF na magalit. Diba? Ang dami niyang rason para magalit. Kumbaga, nakakahanap siya ng maraming rason para magalit. Pero kung tutuusin, wala naman dapat ikagalit. Kasi libre ka na nga eh. Sinama ka na kung tutuusin, may choice silang hindi ka isama, pero isinama ka nila, tapos magagalit ka pa. True. O, diba? Asungot na Very asungot talaga. Ayaw naman natin na maging ganyan. Hindi, pero ako nararamdaman ko in time, mafe-feel na din naman niya na lalayo siya eh. Mafe-feel na din naman niya na hindi ko na trip yung mga trip nila. Parang yung mga for example, barkada kayo. Tapos lahat nagsiasawahan na. For a while, yung iba, kunyari 5 sa barkada, yung 2 nag-asawa na. Okay pa yan eh. I mean, pwede pa kayo magkita-kita. Pero kapag yung pagkikita ninyo may kasama ng mga anak, tas may mga taong, may mga dalaga at binata pa, hindi na nila magigets. Sila na mismo yung lalayo eh. Diba? Na parang, hindi ko magigets, ba't laging kasama yung mga bata? Diba? Naiinis ka sa mga bata. Correct. Pagka kasi dalaga ka tsaka binata ka, naiirita ka eh. Diba? Parang ito nung recent trip namin, partner, the whole trip, pabalik from Singapore to Manila, merong batang iyak ng iyak. Hindi niya makuha siguro yung tulog niya, kung ano man yung dahilan. Ako as a parent, nape-pressure ako para dun sa magulang na parang paano ko ba ito patatahanin, ganun. Tapos yung katabi namin na mga dalaga, iratang-irata. Alam mo yung parang, ano ba yan? Ba't kasi dinala? Alam namang ganitong oras yung flight, dinala pa yung bata. Mga ganun yung mga salita nila. Gumaganon din. Asungot din. Sila yung mga nagdalagang pa-bebe girls. Correct. Yan. Basta nayayamot sila. Nag-gets ko naman kung ba't sila nayayamot, maingay. Pero ako, as a parent, naintindihan ko yung may umiiyak na bata. Minsan, hindi mo makontrol yun eh. Bata nga, kung hindi niya makuha yung tulog niya. Tapos, kinakabag na siya. Tapos, ang lakas ng turbulence. Hindi ka iiyak, di ba? Masakit pa sa tenga. Correct, masakit pa sa tenga. Litong-lito ka. So, yun lang. Yun yung naisip ko lang na eventually, sila na din yung BFF mo na rin yung didistansya kasi hindi na siya makarelate. Dahil may jowa ka na or may anak na kayo. Ganon. Kasi so, hayaan mo lang yan. Lilipas din pala. In time, lilipas din ang lahat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!